Hindi na. Ano? Ay, kayo po pala yung Kap. Shit. Iko! Ante na? Iko, pila na akong beses pa sa karatan leader. Ginawa ka pang dilata. May tunay at ang buti ka rin dilata mo kaya, no? Iba't ginawa ko kang 500 karang leader. Okay, ibayad mo dito ang grocery niyo kaya ka. O sige po Kap. Okay na po ka. Hindi ang brigi ako. Pilang beses kami niya channel mandalang ka na ako. Kaya tingalwa ka pala magboto. Yung masakit, may watcher ka pa karela. Tapos, terak-terak ka pang bolan ka. Waka, pikit niya pinte, sura terak. Manya pa mo terak. Sunay, nanong terak yan. Terak ka dyan kulang tere. Sigurado ka. Check mo na lang. Kulang lang. Kap, kulang lang ito sardinas maparas ang pamentong pilas na buyo. Kap! Niluto ko na lang. Alam mo nyaman dito ng sardinas. Kap! Lost thread na lang. Nang lost thread, imported na pare ito. Anong lost thread? Expert na siguro rito. Uy, expired lapis siguro. Ano paninggan na rito eh? Murit lang parehas din. Ang murit natin. Urat ang pera, noril lo. O sige, balo ko na lo. Sigurado, agas mo na rito. Baldugan mo rito, Aldoldo. Oh no! Tara na. Sige, muna na kayo. Sigap. Kakap, panayda na kanto ka. Pamo, alam mo sa yan pinatay pera kita yan. Pami natin pa yung nyambot na ito.